Yan. Dito tayo ngayon sa Mapandan, paikot-ikot. Daw ng isang sikat na convenience store, ang 7-Eleven. Ang anniversary nila dito sa Mapandan. Ayan. Hintayin na lang tayo ng libreng pakain, merienda. Yehey! Ayan, andito tayo sa kainan center ng Mapandan. Okay, yung mga food cart, yung mga sari-saring pagkain. Yan, sana gayahin ng ibang bayan yung isang lugar kainan. Okay. Parang fiesta pala dito tuwing hapon. Ayan o. Ayan. Buhay ang negosyo. Ito ang humble town ng Mapandan, Pangasinan. Munisipyo. Okay, naroon na tayo sa San Jacinto, Pangasinan. Let's go! Mapandan Bridge. Barangay Baloling.
Mapandan. Water station, isa. Station, dalawa. Hindi pa rito ang kalayo ng konti. Boundary ng San Jacinto, Mapandan. Ito, San Jacinto na to, bayan ng Pangasinan, Barangay Enelda. Simpleng road trip. Simpleng road trip. Ay nako, parang buhay. Ang buhay ay minsan parang road trip. Minsan diretso, minsan liko-liko. Sa tuloy-tuloy lang ang buhay. Sa kaliwa, San Roque. Sa kanan, Santa Maria. So, Santa Maria. Santa Maria, San Jacinto, Pangasinan. Kaliwa tayo dahil tayo sa Jacinto. Pag sa kanan, going to Manawag. Dito na tayo sa town proper ng San Jacinto. Ayan. 12 minutes lang Mapandan to San Jacinto.
kaliwa, kainan center ng San Jacinto, pero liit lang dahil walang space. Yan yung ano, dami kumakain. Okay, that's it. Nandito na tayo sa Lungga na naman. Back to normal again. Okay, hanggang sa muli. Bye-bye.